Hello guys! Welcome back to my channel. This is Chiqui Arte! Welcome back to my channel. This is Chiqui Arte. And today guys, meron kaming bagong pasabog today. So naisip namin, since na marami po kami mga paper boxes like this, na mga, kasi boxes kasi madami, di ba? Paper bag pala, sorry. Sorry po paper bag. So, na mga naiiwan ng mga customers. So, nag-isip po kami ng mga bagay na pwede namin gawin sa ganitong mga So, isa po yung sinaisip namin, syempre, with the help of our muscle dams, our silent vlogger, tsan-tsan! So, ito po yung ginawa namin, binalutan po niya ng rapia. Jutsa. Ano? Jutsa. Jutsu. Sak. Basta yun, sak. Juts. Jutsak. Okay, lalagay ko na lang po dyan kung anong tawag mo. Jutsak. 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 Whatever it is, but ito po. So, gagawin po kami ng kanya-kanya kaming po ang aming mga judges. Ayan po, busy po sila sa ranking ng gagawin namin ni Kuya. Let's begin! Let's get started! At syempre, bago tayo mag-start, kailangan mo natin pasalamatan. Shout out po kay Annalisa na nagtatago dyan. Let's get started! Ta-da! Design. So, this is my box. And Kuya, show your box. This is my box. Yes, yung may box ni Kuya. So, This is my box. gagamitin ko. Ang kulay ko po ay pink and And orange. this is So, serious na kami. my Serious. box is the same in my front. May sarili kang wika. O sige, Tagalog Okay. So, mga nanonood po, salamat po sa inyong pagtangkilik sa aking programang Chiqui. Isa rin niya kung bakit namatay si Jose Rizal. Bakit? Pinaglaban ng sariling wika. Yes. O, diba? May kwento ka naman. So, ano ba masasabi mo sa... Uy, shoutout po sa mga viewers namin. Salamat po. Nadagdagan na po yung subscriber. Thank you, guys. Sana dumami pa yung subscriber mo. Sana po may awa. Parang awa nyo na po. Sana po maawa kayo sa akin. Subscribe kayo. Ako, I want to just want to make it simple. Akala ko ba magsasalita ng Pilipino tayo? Simpleng bagay lang. Ako ay simple. Simple lang. Na pwede niyong gamitin, decoration. Hindi na natin kailangan bumili kasi since na this time is pandemic, so marami tayong pwedeng isip. O, ayan po, meron po kami panggulo dito. Bata, naisip bata. Papahirapan ako ito. Actually guys, these past days, I like orange. Because it's my father's favorite color. Orange. So yeah. I like it. So maganda talaga guys, kasi talagang pwede kang magawa ng mga bagay-bagay. Dahil lang sa paper bag, diba? Pwede mo siyang gawa ng mga other design na pwede siyang mabenta. Diba? Na pwedeng pagkakitaan. Actually, pwede siyang i-recycle para balutin mo lang or whatever you have. Pwede rin guys, mga tela or something, mga extra meron kayo dyan or mga damit na hindi ginagamit ng mga floral design or play or actually like na pwede nyo gawin diba, may mga panggulo dito. Pagpasensyahan nyo na po, meron si Ian Dahenyo. Ayan. May plano ka ba kapatid na? Ano ang plano mo sa buhay mo gawin? Oo, tapos na siya. Ako hindi pa kasi may dito may disturbance. Lagyan mo sa hanggang to. Nga na. Talaga naman po, mga kababayan. Hindi gagawin na itong taga-Amazon.
Sa Amazon. Tapos na si Master Dom. Hindi pa. Picture natin. Wow, ang galing. O, tignan nyo. Tama ba naman yan? Ganitong style. Pinunod. Wala ka niya yan. So, ayan po yung finished product na ginawa namin. So, ito po yung gawa ni Master Doms. Yan. So, ito po yung gawa ko. O, tingnan mo talagang girl na girl yung gawa ko.